Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Tara na, boy. Hindi rin ako pinawakasunod kayo kung ba't kakasunod na good kita. Pare, kita nga ang hasakob, may daton mga chicks. May daton nagpakapantila, nakabrang, manang pinanaway ang sugat. May yan ito. Basta kinabibili natin sa kob. At kaya anong tama iton, kay may damang bantay, di kita makakasakob. Nakuri ito, hindi da. Sige, masunod lang. Ngayon man kamo. Masakop kami, sir. Ada password. 0926. Mali. Ano ka? Password? 0936669. Oh. 0926369. Mali. Yapon. Oh? Anong password, sir? Ada kay ambot tayo. Itong password. Ambot tayo mo, sir. Ambot tayo, sir, ang password. Anong ambot tayo? Napapusin ng talgod ka mo. Nakasulit pa rin password. Oh, sir. Sir, makadi na kami, sir. Man, ano? Kailangan talong password. Siya nga, hindi kailangan talaga password yung baruan. Wala, nakikita na daw sa ipay. Tignan natin. Babae nagsisi na kayo dito. Sige, sakop kita. Sige. Ano yan? Ano, may tao daw. Tara, pakato ita. Pangatat password. Bantay ito. Password. Tuk-tukaw. Sige, sunod. Tigtagaok lang ngayon ang password. Karani pa kita pamatayon. Sarol na kita. Sa malang ito password. Password. Sige, stuna. Agi. Oh, ano ka mo? Ano't password? Kuan. Tok-togak! Maniton. Tasig pa ako, diri Asya. Ang bago ang gamit, ang bago. Bukaw! Diri itong Asya. Yung pipirit good niyo, bisan mali. Yung pamusilong talgod ka mo. Kuan, sir. Tok. Hagi, naniguro good. Bisan mali-mali. Maragad niyo kalugaringon. Sorry, sir. Sir. Arf.
Rumbulunta ikaw. Minyakan mo arp. Sorry, sir. Piste nga ba? Wala pasakob. Titi kita agi. At yan diti. Nasa rin nga ni Hira. Pag umagi dida, pinupusil ka yun. Ano naman kita dito umagiton entrance. Siya Sige kita nga, man password. siya nga niya magulat kita din nga may umagi. Kay, bisa tayo marot password. Sige. Kita dito. Pisto. Para di kita malata. Nakasakog na. Hinay. Nakasakog na kita. Ring ka. Ha? Sir. Kuan, sir. Yan ano. Ano mo pod? Ato na. Dinakat na. Binayaan ka. Sir. Nauuhaw ako, sir. Pwede na pasak. Tamahin mo ka. Dito pagloblob. Sir, please. Ngandiri nga pwede kayo rin mo password. Pupusilon ko ikaw. Kukulitan mo. Ano? Ha? Kuan, sir. Ginawahon na balita ko. Ginawahon ako babayi. Pwede ka mo ulihayo. Sige, sir. Sir. 150. Karag mo? Kanot ka na rin mo. Bayot. Pusilon taklogod. Sorry, sir. Password. Ng araw may taglay na ilaw, kambal na lakas. Kami ang Super Twin. Pasok. Kailangan talaga sugdo nato ng Hira password. Sige. Dito. Uy. Password. Kapangyarihan ng baka, tanglad, dulaw, sinabaw. Kami ang team Bangaw. Haroy, kabataan ka mo. Di lagi pa siya. Mali. Hala sige. Pagkalayas ka mo kay may kuya pamumusilon. Sorry, sir. Pare. Wala makita pa kagi nitong entrance. Dini na lang kita agi. Kita, shortcut. Sige. Tara. Shortcut. Sige lang mo din ha? Ha? Ikaw? Ha?
Password. What's up mga kasunggab? So yun guys, unang-una po sa lahat, salamat ulit sa inyong pagtatapos sa aming ginawang video ngayon. So, unang view nyo pa lang, masaya na po yun para sa amin. Siyempre, huwag nyo rin kalilimutan i-hit yung notification bar or notification bell para updated po kayo sa aming mga bagong videos. And then don't forget to click the subscribe button para updated po rin po kayo sa aming mga susunod na mga vlog. Then, siyempre, pag nagustuhan nyo yung vlog namin, huwag nyo kalimutang mag-like, share, at saka comment. Okay guys, mag-shoutout po kami ngayon. Shoutout! Shoutout sa Isedo, shoutout sa Nakers dyan, shoutout sa lahat ng mga namin, mga subscribers. We love you. Thank you. Next. Shout out. So, shout out. So, puro na yung subscribers, supporters na naglampit. So, shout out niya kay Joseph Padua. Sala. Shout out kang Paredio. Nanubog Uy, happy birthday, Lolo. Hi guys, shoutout nga pala dyan. Special shoutout po kay Miss Ayla Lim. Yun lang naman po yung alam kong pangalan niya as of now kasi friend ko po siya sa Facebook. So shoutout po sa iyo, bantay po siya ng Bangon Falls? Bangon Resort sa Salcedo Eastern Summer. Shoutout po sa iyo. Thank you sa support. And then shoutout din po sa mga lahat ng bagong nag-review. Yun po. Shoutout nga pala kay Isimiri Pala Dalina. Love you all. Dali. Okay guys, that's all. Okay na. Okay, thank you guys. Have a good day.